Sa kalagitnaan ng karamdaman, madalas ang mga tao ay nawawalan ng pag-asa. Ngunit ito ang kaso ng ating mga may sakit na itinatampok natin sa umagang ito na malakas pa rin ang kanilang loob. Dahil sa kanilang tibay ng determinasyon nila, gumagaling sila. Magandang umaga po, ito po si Orly Mercado. Muli kayong tumutok sa ating programa na subok na sa paghatid ng public service. Mula noon hanggang ngayon, kapwa ko, mahal ko. Itong Enero ng taon na ito, nang na-stroke ang 58 taong gulang na si Mang Narciso David, siya ay isang dating magbubuti. Aming pinunta ng kanyang tinutuluyan at nakita namin ang kanyang kalagayan. Panoorin po natin kung paano tayo makakatulong kay Mang Narciso. Mula pagkabata, pagbubuti na ang ikinabubuhay ni Mang Narciso David. Naitaguyod niya ang kanyang pamilya, pati na ang kanyang mga apo dahil sa kanyang trabaho. Pero nabago ang lahat ng... Natabahan lang po ako noon. Nakakasap ko po yung anak kong bunso. Tapos po, bumaba po ako noon. Tapos yung, ano po, yung aorsa po yun, bigla po kong itatakik. Tinataas ko yung mapit yung kamay ko. Tapos... tumatanong po ako para mawala yung atake ko. Pero inatake po talaga ako ng gusto. Ang naisip po noon ay magkakagasas po kami ng malaki kaya pinipili ko pong huwag matuloy ang kastro ko. Pero nung badang nasa asipan ako eh, talagang bubigay na po ako. Talagang hindi na po ako makapagsalita. Hindi na makapagtrabaho si Narciso. Ang misis niya naman na stroke din, 3 taon na nakararaan. Matagal na po yung misis ko na stroke, 3 years po maikit. Tapos ang karoon po sumulo, iniisip po, wala na po maghahanap buhay po sa amin. Kaya, ang ano ko, gusto kong mabalik ko, saan pa ako, hawak sa mga anak ko eh. Kasi puro babae sila. Eh, tansya ko, pag tumating ka pa noon, baka dila na po mukhang malaga. Dala po po kami asawa ko, truck din po. Pinayo po ko ng doktor na terapad daw po, pero hindi po namin kaya. Ang session po is 400 po kada session. Eh, ang inano po ng anak ko, sana po maribli na lang po yung Therapy ko po. Sa ngayon ay umaasa na lamang siya sa mga anak at manugang para sa kanilang mga pang-araw-araw na gastusin. Bagamat pinanghihinaan ang loob, pilit niyang nilalabanan ang kanyang depresyon. Minsan po, nanghihina po ang loob ko. Ang ginagawa ko po eh, talagang sa Diyos na lang po ko tumatawag parati na... bigyan niya ako ng kalakasan at bigyan niya ako ng kagalingan para ma-supportan ko naman yung anak ko kahit pa paano. Hindi makagawa nga po ng ano, hindi po ko makagawa eh. Alam po talaga ng ma-therapy po ko. Ito ang panawagan ni Mang Narciso. Eh, nananawagan ko po ko. Sana po mabigyan niyo ng tulong ako na
yung therapy ko po at saka yung pang-araw-araw na gamot na malaki po ang gamot ko eh. Hindi ko po kaya, hindi po kaya ng mga anak. Sana nawagan po ako sa inyo. Sana tulungan niyo po kami. Ay, unang isa pa po, yung bahay po namin, hindi ko na alam kung paalis na kami rito o hindi. Kasi caretaker na po kami rito eh. Ito rin ang panawagan niya para sa kanyang anak na ilang taon nang nawawala. 2 taon na po siyang nawawala po anak ko, si Donor po, Donor David, kung kinali yun po sila. Sana po pagbigay po alam niyo sa akin na kung buhay pa po, o hindi na kasi hindi ko na po nakikita yung anak ko eh. Kailangan ng mga narsiso ng gamot para makontrol ang kanyang sakit at hindi siya magkaroon ng ipapang stroke. Kailangan din ng mga narsiso na sumailalim sa physical therapy para unti-unting manumbalik ang kanyang dating pagkilos. Sana matulungan natin si mga narsiso para may pagpatuloy niya at pagtataguyod sa kanyang pamilya. Ang stroke ay resulta ng pagkakaputol ng supply ng dugo sa isang parte ng ating utak. Dahil dito, namamatay ang neurons o brain cells sa apektadong bahagi ng utak paglipas lamang ng ilang minuto. Maaaring ma-stroke ang isang tao dahil sa pagbabara o pagputok ng ugat na daluyan ng dugo. Mas mataas ang chance na magka-stroke ang mga taong overweight or obese, kulang sa physical na aktibidad, sobrang uminom ng alak, gumagamit ng droga, may alta presyon, naninigarilyo o nakalalanghap ng usok ng mga taong naninigarilyo. Mas mataas ang kolesterol, mayroon diabetes, sakit sa puso o history ng pagkakaroon ng stroke sa kanyang pamilya. Tumataas din ang tsansa kapag tumatanda na ang isang tao. Maaaring pababayin ang tsansa ng stroke sa pamamagitan ng pagkontrol sa alta presyon at diabetes. Pananatili ng tamang timbang, pag-e-exercise, pagkain ng tamang pagkain katulad ng gulay at prutas, pag-iwas sa alak at paninigarilyo at paggamit ng droga. Ilan sa mga sintomas ng stroke ay ang hirap sa pagsasalita, pagkakaparalisa o pamamanhid ng mukha, braso o binti, hirap sa pagtingin, pananakit ng ulo, hirap sa paglalakad o sa pagtayo. Ang stroke ay isang medical emergency. Mahalagang ipatingin kaagad sa doktor ang kanyang kondisyon kung ito ay makikita ng mga sintomas ng stroke. Maaari din ma-diagnose ang stroke sa pamamagitan ng physical examination. Pagsusuri sa dugo, electrocardiogram, CT scan, MRI, ultrasound sa leeg at cerebral angiogram. Maaaring malunasan ang stroke sa pamamagitan ng gamot o dili kaya kung malala ang kondisyon ng pasyente, maaari siyang operahan. Pagkatapos ito, maaaring i-rehabilitate ang pasyente kung naapektuhan ang pagkilos o pagsasalita sa pamamagitan ng therapy. Kapag hindi naagapan ang stroke, maaari ito magdulot ng permanenteng pinsala sa utak at magdulot ng pagkakaparalisa. Hirap sa pagsasalita at paglunok, pag-uulyanin at hirap sa pag-iisip, pananakit sa ilang bahagi ng katawan at pagbabago rin ng kilos at ng ugali. Pagkapanganak pa lamang ni Angel May Naval, nakakita na sa kanya na meron siyang sari-saring depekto at komplikasyon sa katawan. Ano ang kinabukasan naghihintay kay Angel May? Panoorin po natin.
kinailangan isesaryan ang ina ni Angel nang siya ay pinanganak dahil nakitaan siya ng bukol. Nang siya ay lumabas, napagalaman din na hindi nabuo ang development ng kanyang bungo. Tungayan natin kung paano ito nangyari. Yun po, nung nalaman po namin na may bukol siya, nagtanong po kami sa OB bakit po nangyari. Ganyan, yun po ang sabi nila, may mga case daw po na ganun talaga. Kahit umiinom ng folic, minsan daw po sa kinakain na po ng nanay. Dati po kasing call center po ako. So, stress na po talaga ako sa trabaho. Tapos po, minsan di rin po ako nakakakain sa tamang oras. Depende po kasi sa oras na binibigay sa amin yung break. Yung mister ko po, nagtatrabaho po as machine operator po. 12 oras po sila sa trabaho. Kaya po minsan pag umuwi po siya, konting asikaso lang po, tas natutulog na din po. Sa hindi inaasahan, nadagdagan pa ang dinadala ng sanggol. Nung una po kasi ma'am, na-admit po yung anak ko sa ospital for 21 days na antibiotic. Kasi po, meron pa po siyang mga infection na nakuha sa akin nung nagbubuntis ako. Kaya po ginamot po muna yun. Tapos po nahawaan na din po siya ng pneumonia sa ospital. Ginamot din po for 21 days. Paglabas po namin, check up, nakita po siya ng surgeon. Ang sabi po sa kanya, lumalaki na po yung ulo niya. Kaya po, in-advise po kami na lalagyan po muna siya ng shunt sa ulo para po madrain yung excess na tubig sa ulo po niya para po hindi na daw po lumaki. Nahihirapan na rin ang pamilya na Val sa pinansyal na pangangailangan dahil sa pabalik-balik sila sa ospital. Sinasamahan na lamang nila ng dasal ang kanilang pagpupursige. Dadasal po ako sa Lord na paggalingin niya yung anak ko. Kasi binigay niya naman po ito sa amin eh. At alam ko naman po na walang bibigay sa Lord na trial na hindi namin malalagpasan. Bali po kasi sabi po sa amin ng doktor, matanggal man po yung bukol niya o hindi, hindi niya na po maano yung paa niya, magagalaw po. So possible na daw po yun sa mga gantong case, hindi na daw po sila makakalakad. May nadadaan daw po sa therapy. Kaya po nagdadasal po kami palagi. Siyempre po gusto ko rin po maging normal yung anak ko, kagaya po ng panganay ko. Ayoko po yung makutsa siya ng ibang tao. Siyempre masakit po yun bilang ina. Gusto ko po yung maging normal din po yung buhay ng anak ko. Nabigyan ng pag-asa ang pamilya na Val dahil sa ating programa at sa mga taong handang tumulong sa kanila. Ito ang kanilang panawagan. Sa lahat po ng nakakapanood nito, nananawagan po ako na tulungan niyo po kami sa operasyon po ng anak ko para po maging maayos po siya. Ngayon pa lang po nagpapasalamat na po ako sa inyo sa tulong na maibibigay niyo po sa amin. Maraming salamat po. Itatanaw po namin yung utang na loob sa buong buhay po namin. Mahaba man ang lalakbayin para may sayos ang kalagayan ni Angel May, makakayanan ito sa kanyang kondisyon sa pamamagitan ng pag-aaruga at siyempre sa tulong po ninyo. Sana matulungan natin si Angel May. Multiple anomalies ang tawag sa isang congenital defect kung saan hindi lang isa sa sistema ng katawan ang apektado. Hindi pa natutukoy ang eksaktong dahilan nito. Ngunit lahi ang isa sa tinitignan dahilan ng pagkakaroon ng iba't ibang mga anomalies o mga diferensya. Maaari din paninigarilyo o pagpasok sa katawan ng mga chemical ang sanhi nito. Ang sintomas ito ay depende kung ano ang depektibong parte ng katawan. Maaari makita ito kaagad pag ipinapanganak ang bata, ngunit maaari din lumabas ang mga sintomas ito pagkalipas ng ilang taon. Natutukoy din ang problemang ito sa pamamagitan ng pagsuri ng kasaysayang medikal ng pasyente. Walang gamot para sa multiple anomalies. Ngunit maaaring ma-rehabilitate ang apektadong bahagi ng katawan
o mabigyan ng gamot na maaaring maging solusyon sa mga sintomas. Maaaring maapektuhan ang baga ng pasyente at laging tamaan siya ng pulmonya. Dahil hindi patukoy ang eksaktong sanhi ng tinatawag na multiple anomalies, walang siguradong paraan para makaiwas dito. Ngunit sa maaaring dapat gawin ng ina para mapababa ang tsansang magkaroon siya ng anak na ganito ay umiwas din sa paninigarilyo at pag-inom ng alak at mga pagkain maaaring merong kemikal. Tanggapin mo. Itong nakaraang Nobyembre na manawagan sa ating programa ang pamilya ni Maesha Gail Mendoza. Meron siyang congenital heart disease. Kumusta na kaya ang batang ito? Ano ba ang kanyang pinagdaraanan at anong nagpalakas sa kanyang loob na harapin ang mga pagsubok sa buhay? Panoorin po natin. Nang unang manawagan si Maesha Gail Mendoza sa ating programa, hinang-hina na siya dahil sa kanyang congenital heart disease. Ito na ngayon si Gail. Ayun, nung nalaman ko po na, kasi tinawagan kami November 21, tapos sinabihan po kami na i-admit siya ng November 24. Parang natakot po ako as a mother, syempre, hindi ko alam kung ano yung kalalabasan ng operasyon. Pero siya pa rin po yung nagbigay sa akin ng inspirasyon. Kasi sabi ko sa kanya, anak, ready ka na ba? Kasi ako talaga, kako, hindi ako ready. Natatakot ako. Pero siya po yung nagsabi sa akin na, sige na ma, para gumaling na ako. So, yun po. Kaya tinuloy ko na rin po yung desisyon. Bago pa siya ipasok sa OR, iyak magang magana yung mata ko eh. Siya hindi, nakangiti pa siya. Sabi niya, basta mawag ka lang aalis. Paglabas namin dapat nandiyan ka sa labas ng OR. Yun yung sinasabi niya. Kasama ko kasi yung sister kong panganay nung time na yon. Kami nung kapatid ko, umiiyak siya, hindi. Tapos tumagal po kaming naghintay mga 4 hours. So after noon, nung lumabas siya, gising naman siya. Wala lang, parang tumitingin lang siya sa akin. Hanggang sa dinala na po siya ng recovery room. Mula nang operahan siya, kitang-kita kay Maesha kung gaano siya lumakas, naging masigla at naging masaya. Okay naman na po, nag-gain na siya ng weight, medyo tumangkad na rin kasi before ang paliwanag sa akin, hindi talaga siya mag-gain ng weight at hindi gaano tatangkad dahil dun sa sakit niya. So far, malikot na ulit siya. At hindi lamang yan ang magandang balita para sa kanilang mag-ina. Opo, may work na po ako ngayon. Call center agent pa rin po. Dahil nagamot na siya, may pag-aasa ring matupad ang kanyang mga pangarap. Pangarap ko po, maging doctor po. Gusto ko po yung nag-o-opera po sa puso. Kaya't lubos ang pasasalamat nila sa lahat ng tumulong sa kanila. Thank you po sa mga tumulong kay mama, sa akin po, at sa mga bata. Sa mga batang may sakit din po sa puso, wag po kayo mawala ng pag-asa. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga tumulong po sa amin. Yun po, thankful po kami. Unang-una nagpapasalamat kami sa Diyos, sa blessing na binigay sa amin, sa mga tao po na binigay ni Lord, ginamit niya para maisakatuparan po yung operasyon para sa anak ko, sa kapwa ko, mahal ko, sa sponsor po na tumutulong po sa foundation. Maraming marami pong salamat. At sa mga magulang na tulad ko po na may anak na may sakit sa puso, huwag po kayong mawawalan ng pag-asa. Dasal lang po at maraming taong may mababuting loob po na handang tumulong. So, God bless po sa ating lahat. Maraming salamat po sa lahat.
Maraming salamat sa lahat ng nag-sponsor ng operasyon ni Mayesha. Ngayon, nabigyan siya ng panibagong buhay dahil po sa inyo. Naway magsilbing inspirasyon ng kanyang kwento, lalo na sa mga nawawala ng pag-asa dahil sa kanilang karamdaman. At sa iyo, Mayesha, sana ay matupad mo ang iyong mga pangarap para sa iyo at sa iyong pamilya. Ang SM Foundation at Kapwa Comalco Foundation ay matagal nang magkatuwang sa pagtulong sa kapwa. Hindi lamang ang pagbibigay ng serbisyo medikal sa mga pasyenteng aming ipinapanawagan ang aming misyon. Layunin natin na palaganapin pa ang gamot para sa kapwa health mission sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Dahil layunin natin na mayangat at mabigyang pansin ang kalusugan ng ating mga kababayan, anuman ang antas nito, naging misyon din ng SM Foundation ang pagtulong sa mga kaanak ng mga empleyado ng SM. Umikot din kami sa pangunguna ng SM Foundation para makatulong sa kalidad ng mga health centers at ospital mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ang paghatid ng Kapwa Comalco at SM Foundation ng Medical Service ay aming ipinagpapatuloy dahil naniniwala kami na ang magandang kalusugan ay tungo sa magandang kinabukasan. May kasabihan tayong habang may buhay, may pag-asa. Kung kaya't huwag natin sukuan ang ating mga suliranin sa buhay, karamdaman man o ito o hindi. Para sa inyong mga donasyon, maaari kang magsadya sa Kapwa Comalco office o dili kaya gamitin ninyo ang aming online platforms, official website, Facebook page, at pwede rin kaming ma-email. Ang Kapwa Comalco Foundation ay matatagpuan sa second floor ng Kapuso Center Building sa GMA Network Drive, Diliman, Quezon City. Maaari din po kaming tawagan sa telepono 982-7777, local 9950, o sa aming direct line 3337-684. Para sa mga nais mag-donate o tumulong sa mga pasyenteng aming naipakita, maaari kayong mag-deposito sa mga BDO branches na makikita sa mga SM malls Lunes hanggang Linggo habang merong mall hours. Pwede rin po kayong magpadala ng sulat o mga requirements sa aming email address, kapwako@gmanetwork.com. Maaari din kayo magpaabot ng mensahe sa aming official Facebook page, www.facebook.com/kapwako. Maaari po ninyo mapanood muli ang aming pinalabas. Magsadya lamang kayo sa www.kapwako.org. Pwede rin kayong mag-donate sa pamamagitan ng inyong mga credit cards at debit cards. Tumatanggap din po kami ng mga adult and kiddie wheelchairs, oxygen tanks, oxygen gauge, crutches at mga nebulizers. Ang mabuting balita ng Panginoon mula kay Propeta Isaias, Kabanata 54, Talata 10. Maguguho ang mga bundok at ang mga burol ay mayayanig. Ngunit ang wagas na pag-ibig ko'y hindi maglalaho at mananatili ang kapayapaang aking ipinangako. Iyan ang sinasabi ni Yahweh na nagmamahal sa iyo. Sa ngalan ng Kapwa Comalco Foundation Chairman, si Attorney Felipe Henry Gosson, ang aking katuwang sa Bisconi Angeles, ito po si Orly Mercadong nagpapasalamat sa lahat ng mga individual, organisasyon, ahensya na katuwang natin sa pagtulong sa mga lubos na nangangailangan. Salamat lalo na sa SM Foundation. Lagi natin isa puso ang diwa ng pagtulong sa kapwa. Maraming salamat at magkita tayo sa Sabado.